Bakit hindi niyo na sinabi sa akin na bukod sa Metro General Hospital, tinatingnan niyo din pala si Dina sa ibang hospital? Importante pa ba yun, attorney? Ang mahalaga, alam ng korte na namatay si Dina dahil sa kagagawa ni Father Anjo, di ba? Bakit hindi niyo ho binanggit man lang sa akin? May tinatago ho ba kayo? May dapat ho ba akong malaman? I'm supposed to be meeting with our wedding suppliers. Mas dapat dito ka mag-focus. Kaya ko na yung wedding preparations. Bigay mo na lang sa akin yung perang pambayad sa venue, pati sa mga suppliers. Ako na makikipag-deal sa kanila. Kapatid mo nga muna ako. Bakit ba may mga secretly rendezvous kayo ng mom ko? As far as I know, wala naman kayong business with each other. Bakit nakikita ko yung magkausap in more than one occasion? Patricia, pwede ba pagsabihan mo na yung anak mo? Masyado na siya maraming alam. And now she's spying on me. Alam mo naman, di ba, na ayaw ko sa mga pakialamera. Well, that's impossible, Renan. Paano malalaman ni Trixie na nag-uusap tayo? Wala akong sinasabi sa kanya. Well, figure it out. Because apparently, ilang beses niya na tayo nahuling nagkikita. And now she's thinking na may ginagawa tayong masama. And you know, Patricia, she must be a very smart girl. Because somehow, alam na niya na may kinalaman tayo sa aksidenteng nangyari kay Lilet. Yung planong sinabi mo sa akin walang makakaalam? Well, nung pumunta ba siya sa opisina mo, did she find anything when she was searching? Well, mabuti na lang dumating ako agad. Nahuli ko siya. Pero kahit maghalongkat pa siya doon, wala siyang ebidensya makikita dahil malinis ako magtrabaho, Patricia. Thank God! Patricia, pwede wag ka muna makampante. Alam mo naman kung gaano katigas ang ulo ng anak mong yan, di ba? Sigurado ako, hindi pa rin titigil si Trixie sa kakaimbestiga. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, rendahan mo na yung anak mo. Siguraduhin mong hindi siya magsasalita. Yes, ako na bahala kay Trixie. Pagsasabihan ko siya. Dapat lang. Dahil oras na maging pahamak sa akin yung anak mo, Patricia, hindi ako magdadalawang isip na patahimikin siya. Whatever it takes. I promise you. Attorney, nagbalik po kayo. May naiwan po ba? Meron ho sana kaming gustong itanong sa inyo. Galing ho kami sa San Alfonso Hospital. Nakausap po namin yung tumingin kay Dina. Bakit pa po kayo nag-aksaya ng oras nyo? Hawak nyo na lahat ng medical records ni Dina. Lahat po ng kailangan nyo malaman nandun na. Medical records lang ho yun sa unang ospital na pinuntahan ninyo. Bakit ho hindi nyo sa amin sinabi na may ibang findings ang San Alfonso Hospital? Pinayuhan ho pala kayo ng doktor na ipatest si Dina. Dahil mukhang may malubha siyang sakit na kailangan ng agarang medical attention. Totoo ho ba yun, Ma'am Lydia? Bakit hindi ho kayo makasagot? Gusto ko hong malaman ng totoo. Totoo ba na alam niyong malubha yung lagay ng anak ninyo? Hindi ko ho kayong matutulungan kung hindi niyo ako sasagutin. Huwag ho kayong maglihim sa akin. Oo, attorney. Nabanggit po sa akin ng doktor na posibleng may malubhang sakit si Dina. Huwag ho sana kayong magagalit sa itatanong ko. Pero kung alam niyo naman pala na may malubhang sakit si Dina,
Bakit ho hindi niyo pa sinunod yung payo ng doktor? Nung sinabi po ng doktor na kailangan pa magpa-test ni Dina, hindi ko na po alam paano gagawin ko eh. Wala po talaga kami kapera-pera. Halos igapa ko nga po yung makain namin sa araw-araw. Nagsisisi po ako na hindi ko pinakinggan yung doktor. Kung sana hindi po ako sumuko. Sana hindi ako tumigil sa paghanap ng paraan para maipagamot yung anak ko sa ospital. Baka buhay pa siya. Kasalanan ko ba't napatay yung anak ko? Wala po kayong kasalanan. Biktima lang din po kayo ng pagkakataon at kahirapan. Pero tungkulin ko bilang ina na protektahan siya at iligtas at hindi ko nagawa yun. Wala akong kwentang inatay niyan. Hindi dyan, nagkamali lang ho kayo ng desisyon. Pero hindi naman ibig sabihin nun na masama na kayong ina. Alam ko po na ginawa nyo lang din yun para sa kapakanan ni Dina. Kaya nagawa nyo lumapit kay Father Anjo. Pero Aling Liza, aware ho kayo na may sakit si Dina. At posibleng yun ang dahilan ng pagkamatay niya. Pero, bakit niyo kinasuhan si Father Anjo? At bakit siya yung sinisisi niyo sa nangyari? Gulong-gulo po ako nung gabing namatay si Dina. Kaya aminin ko, pinagbuntungan ko po ng sisi si Father Anjo. Dahil hindi ko po maamin sa sarili ko na ang laki po ng pagkukulang ko bilang ina sa kanya. At bukod po doon, meron pa po kong isang dahilan. Ano po yun? Kinalulungkot ko yung nangyari, Lydia. Nakikiramay ako sa'yo. Napakabata pa po ni Dina. Bakit po siya kinuha sa akin ng Diyos? Ang dami ko po pong pangarap sa kanya. Siya na lang yung natitira kong pamilya. Paano na po ako ngayon wala na siya? Tibayan mo yung damdamin mo, yung loob mo. Lakasan mo yung loob mo. Aasikasuhin mo pa yung burol sa kayong libing ni Dina. Ko, saan naman po ako kuha ng pera? Di sikong buling, wala nga po ako. Lumapit ka kay chairman sa City Hall. Alam ko si Mayor nagbibigay ng tulong sa mga namatayan. Pero paano po ako pag nilibing na? Paano po ito pinagbubuntis ko? Nung nabubuhay pa si Dina, may katuwang ako sa paghahanap buhay. Pero ngayon, paano pag lumaki na po ito pinagbubuntis ko? Ano ipapakain ko sa kakaperanggot na kinikita ko sa labada? Kasuhan mo kaya si Father Anjo sa pagkamatay ni Dina. Nang sa gayon, bibigyan ka niya ng danyos. Siguro naman, sa perang makukuha mo, sapat na yon para pagsimulan niyo ng ipapanganak mong anak. Nasisiraan na po ba kayo, Aling Dolores? Pare, kakasuhan ko. Abe, bakit hindi? Eh di ba't humingi ka ng tulong sa kanya? Para gamutin si Dina, ano nangyari? Eh di ba't namatay? Alam mo, kung tutuusin, walang ibang dapat sisihin kundi yan si Father Anjo sa pagkamatay ni Dina. Oo, galit po ako kay Father Anjo. Pero wala naman po siyang kasalanan. Wala siyang ginawa kay Dina. Hindi niya sinaktan, hindi niya nilapitan. Ano po sa tingin niyo ikakaso ko sa kanya? Hindi na importante yon. Ang mahalaga, makarating to sa husgado, sa korte. Alam mo, meron akong nabasa noon May isang tao na nagreklamo sa isang pare. Tapos, alam mo ba sabi sa balita, natakot ang simbahan. Ayaw nilang madamay at makalagad sa iskandalong dulot ng reklamong yon. Alam ba, inareglo nila. Eh balay mo, ikaw din, ganun ang gawin. Idiin mo si Father. Pagkatapos, malay mo, bayaran ka rin niya para iurong mo ang kaso. Hindi po ba mali yun, Aling Dolores? Ay nako, iisipin mo pa ba ang tama o mali kung kumakalam na yung sikmura mo at walang tigil na iiyak yung anak mo dahil wala nang masusong gatas? O Lydia,
kung gusto mo na magkaroon ng kabuluhan ng pagkamatay ni Dina, sampahan mo ng kaso tong si Father. Alam mo, kung ayaw matulad yung magiging anak mo kay Dina, sundin mo yung payo ko. Kasuhan mo si Father Anjo. Idiin mo. Attorney, alam kong mali yung ginawa ko. Naging desperado ako. Naghanap po ako ng ibang masisisi sa nangyari sa anak ko. At isa pa, natukso din po ko sa perang makukuha ko kung makikipag-areglo sa si Father Anjo o kaya pagbayaran siya ng danyos ng korte. Attorney, patawarin niyo po ako kung nilihim ko po ito sa inyo. Ma'am Lydia, hindi po ako galit sa inyo. Kahit hindi ako isang ina, naiintindihan ko yung pinagdadaanan ninyo. Pero ngayong alam ko na yung buong katotohanan, hindi na ako maaaring magpatuloy bilang abogado ninyo. Dahil taliwas sa prinsipyo at pinaniniwalaan ko yung ginawa ninyo. Sana po naiintindihan niyo. Attorney, okay lang po. Alam ko nung una pa lang kitang makilala, tuwid po kayong abogado. Ako nga po dapat humingi ng pasensya sa inyo. Nadamay pa po kayo sa kalokohan ko. Hindi pa po huli ang lahat. Pwede niyo pa hong itama yung pagkakamali na yun. At alam ko po, pag ginawa niyo yun, natutuwa po si Dina sa langit. Mas maipagmamalaki niya po kayo. Magandang araw po, Piskal. Nais ko lang pong ipaalam sa inyo na nakapagdesisyon na po yung kliyente ko na iurong ang demanda. Maghahain po kami ng motion to withdraw para ma-dismiss na po ang reklamo. Attorney Matias, it is unusual para sa isang complainant na iurong ng reklamo, especially if the case is already in progress. Has there been any change in circumstances or new information that led to this decision? Opo, Piskal. After further discussion with my client, napag-alaman ko po na merong crucial information na hindi ko nalalaman bago pa man kami maghain ng reklamo. At yun po ang katotohanan na si Dina pala ay may karamdaman na bago pa man siya bawian ng buhay. At wala pong kinalaman si Father Anjo sa nangyari sa kanya. Binabawi na po ni Mrs. Soriano lahat ng akusasyon niya sa inyo. Dala lang po ng matinding emosyon at galit, kaya naghanap siya ng masisisi. Pero ngayon po, naliwanagan na siya at binabawi niya na po yung reklamo niya sa inyo para po maiwasan na rin ang anumang sigalot at magkasundo na yung magkabilang kampo. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lang makasigurado na voluntary ang pag-withdraw ng kaso. Mrs. Soriano, kayo ba ay puwersa o inimpluwensyahan para gawin ang desisyong ito? Hindi po, Piskal. Kusang loob po akong nagpasya na gawin to. Father Anjo, patawarin niyo po ako kung pinagbintangan ko po kayo. Ang totoo po, ako po talaga yung may malaking pagkukulang bilang ina. Pero binuntan ko po sa inyo. Alam ko po na malaking kasalanan yung manira ng tao. Ang totoo, natukso po ako sa perang makukuha sa areglo o pag nanalo sa kaso. Kaya sana po, patawarin niyo po ako. Labis po ako nagsisisi sa ginawa ko sa inyo. Sana po mabigyan niyo pa po ako ng isa mo pang pagkakataon. Patawarin niyo po ako. Huwag kayong mag-alala, Aling Lydia. Kahit nung una pa lang, hindi naman ako nagtanim ng galit sa inyo.
Sa halip ay gabi-gabi ako nagdadasal na sana hipuin ng Diyos ang puso ko para maliwanagan kayo. At nagpapasalamat ako kasi dininig niya ang panalangin ko. Father, pinapatawad niyo na po ba ako? Kung ang Diyos na nga ay walang hanggan ang pagpapatawad, sino ba naman ako para ipagdamot yan sa inyo? Salamat po. Salamat, Father. Salamat po. Naghihintay na po sa labas yung service na maghahatid sa atin sa PAO. Attorney, magbabanyo lang po ako. Sige po, hintayin ko na lang po kayo dito. Sige po. Attorney, Father, pwede ba kita makausap? Gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Malakas ang pakiramdam ko na naging malaking instrumento ka para maliwanagan si Aling Lydia. Hindi dahil sa encouragement at guidance mo. Siguro baka hanggang ngayon hindi kami magkaayos. Kaya salamat, attorney. sa totoo lang, Father, hindi naman po ako naniniwala sa sape o sa masamang espiritu eh. Mas natatakot po ako dun sa mga taong may kinukubling halimaw sa loob nila. Kagaya na lang nung gumahasa sa kapatid ko at sa pumatay sa nanay ko. Yung mga kagaya nila yung nagtulak sa akin para maging abogado. Gusto ko pong pagbayarin sila sa mga kasalanan nila. Pero kung alam ko naman po na inosente at walang kasalanan ng tao, ako naman po yung unang nagtatanggol sa kanila. Parang magkatulad pala ang trabaho natin, attorney. Kaming mga pare, lumalaban kami sa mga masasamang espiritu. Ikaw naman lumalaban ka sa mga masasamang tao. Pero iisa lang ang hangad natin. Ang protektahan at ipagtanggol ang mabubuti sa kasamaan. Kaya good luck, attorney, sa mga susunod na paglaban natin sa kasamaan. Good luck po sa ating Father. Sorry po. Nagsinungaling po ako sa inyo. Nasabi po sa akin ng doktor noon na kailangan po magpa-test ni Dina dahil mukha po may malubhang sakit siya pero hindi po ako nakinig. Hindi po ako naniwala. Humanap po ako ng ibang solusyon hanggang sa natuluyan na po si Dina. Naghanap po ako ng ibang mananagot para makakuha po ako ng danyos perwisyo sa nangyari sa anak ko. Nagamit ko po yung kaso at yung kamatayan ng anak ko para lang po makakuha ko ng pera para po sa akin at para po sa magiging kapatid po niya. Ang sama-sama ko pong tao. Sama-sama kong tao. Lydia, kung minsan madali talaga makagawa ng masama ang isang taong walang laman na sigura. Pero sa susunod, dapat maging mapanuri ka. Dahil minsan, dahil sa emosyon at dahil sa hirap, pabilis tayong mabulag, makagawa ng masamang desisyon o maling desisyon. Makakatulong din po kung ibabangga niyo yung paniniwala niyo sa ebidensya. Maari naman po kayong lumapit na agad sa otoridad eh. Minsan po kasi talagang nalilinlang at nabubulag po tayo sa katotohanan dahil kumakapit na tayo sa patali. Sana po noon nagawa ko na yung mga kailangan para hindi na namatay yung anak ko.
Mga attorney, sa tingin niyo po ba mapapatawad pa ako ng Diyos na nagawa ko? Sa tingin niyo po ba makikita pa kami ni Dina sa langit? Lydia, paratami po ang Diyos sa pagpapatawad. Tandaan mo yan. Oo nga po, Ma'am Lydia. Hindi ka niya itataboy dahil sa pagkukulang mo sa kanya. Nandyan siya sa gitna ng kahinaan mo para bigyan ka ng lakas para makapagsimula ka ulit. Ang dami-dami ko po kasalanan sa Diyos. Lydia, sino ba ang hindi makasalanan? Lahat tayo nagkakasala. Pero tandaan mo ito, mahal tayo ng Diyos. Renew your faith with the Lord. Isa puso mo ito. Tandaan mo, a full heart is better than a full stomach. At huwag mong isipin na hindi na kayo magkikita ng anak mo ulit. Because what we have is a forgiving and not a cruel God. Pabayaan mo, Lydia. Bukas pupunta ako sa CSWD. Pipilito kong ihanap ka ng trabaho. This is for your future. As pinagbubuntis mo. Maraming salamat po sa inyo. Trixie, I need to have a word with you. We need to talk. Sinabi sa akin ni Attorney Renan kung ano yung ginawa mo sa office niya. Gusto mo ba na magkaroon ka ng bad record sa internship mo? Have you even stopped to consider kung anong magiging effect nito sa law studies mo? So nagsumbong na pala siya sa'yo. It just proves na may hidden communication kayo ni Attorney Renan. So, tell me, Ma'am, may kinalaman ba yung connection nyo kay Attorney Renan sa mga kaibang kinikilos mo lately? What are you trying to insinuate here, Trixie? Wala kaming ginagawang masama ni Attorney Renan. Kaya pwede ba, i-stop mo na yung pag-i-spy mo sa aming dalawa. Wala kayong ginagawang masama? Eh bakit tago pa kayo nag-uusap? Bakit may codename pa si Attorney Renan sa phone mo? What are you talking about? Huwag ka na mag-deny, Ma'am. Alam ko na si Attorney Alan yung Miss Wave na tumatawag sa'yo. Gusto mo talaga malaman ang lahat? Tama nga ang hinala mo. Kaya ilang beses na kaming nagkikita ni Attorney Renan at nag-uusap ng patago because this has something to do with Lilith. Andiyan na yung 500,000 na winidraw ko para sa wedding reception venue at sa catering. Alright, babe, well, I've got this. Kaya bang lusutan lahat ng to? Kaya nga nandito tayo, di ba? Tuloy lang ang palabas. May hawak na akong pera, makakapaghulog na ako sa utang ko sa'yo. Kurt, hindi ba si Attorney Alon yun? Kanina pa siya palingon-lingon, parang may hinahanap. O sinisigurado niya kung walang sumusunod or may nagmamatik sa kanya. Ano kaya yung inabot ni Attorney Alan? Ang daming pera. Bakit nagkapot ang maraming pera?